kinaya ko rin. Kaya nakapag ano ko. Nakalubog ako na nag-snorkeling. Medyo takot kabado. Hindi na ako tagal lumangoy, hindi ako sanay. Pero with the help ng isang staff sa lahat ng mga kasama ko dito, supportive sila. So, imagine traveling alone ako Traveling alone ako By this time, ilang ako nakaganon. Doon talagang pag may kasama ako, hindi pa ako nakakaganyan. Usually sa travel ako may kasama. Pero takot akong bumaba. Pag panic ako. At least ganyan kahit alone ako. Dahil naano ako sa inyo